So ngayon guys, re-review natin yung Mavic Mini natin. So ayan, Mavic Mini Fly More Combo. So ito yung drone. Bili ko dito mga ka-throttle 27,500. So medyo mahal siya kasi ano to, ito na yung complete accessories. And then nung time na yun, mahirap kasi makahanap ng Fly More Combo nung bumili ako nito. So karamihan lang standard, which is isa lang yung battery. Ito kasi tatlo na yung battery. So ito unbox natin. Etong helipad niya, nabili ko lang to sa Shopee, 200 yata. Nabuksan ko na kasi dati to. So dito tayo para maganda yung ilaw. So ito mga ka-throttle, range extender. Nabili ko lang to ng nasa 200 din yata. So hindi siya kasama sa Fly More Combo. So ito charger niya. May kasama na siyang charger. And then ito meron na siyang bag. So ang laman ng bag niya is itong battery charger na may tatlong slot. So kaya tatlo yung battery slot niya. Ito mga ka-throttle. Ganito ginagawa yan. So ayan. So lalagay mo lang siya dyan. So nilagyan ko na ng number para sunod-sunod. And kapag bumili ka kasi ng standard, isa lang yung battery tapos walang ganto, walang battery charger. Sa drone ka mismo magcha-charge. And then ito yung remote control niya. Tapos itong mga cables. And then meron din kasama tong may free din to na 4 na set ng propeller mga ka-throttle or yung LEC niya. So ginamit ko na kahapon yung number 1 kaya number 2 naman yung gagamitin ko na battery. So ito may 4 na propeller na free dito mga ka-throttle. And then ito yung remote control niya. And foldable siya. Tapos ang galing na ito kasi yung joystick niya natutupi, nalalagay dito. Yan. So guys, ito yung mismong drone. Napakaliit lang, nafo-fold. Meron pa tong gimbal protector para hindi magalaw-galaw yung camera. So tatanggalin natin. Ayan. Ganito lang yung mga ka-throttle na fo-fold siya. Ayan. Fo-fold yung propeller niya. So ganyan lang siya kaliit. Napakaliit lang para sa 27,500. And then paglagay ng battery, ito lang. So ayan, napakaliit lang niya. Pag nilagyan mo ng propeller guard, tapos dito ka nagpalipad, baka mag-fly away siya kasi hahanginin lang. So mas maganda walang propeller guard pag nasa labas ka. Pang indoor, pang outdoor lang yun mga ka-throttle. Yung propeller guard pang indoor lang yun. So hindi siya pwede sa outdoor kasi baka mag-fly away. And then ito may kasama siyang isa pang cable. So pasok na natin to. Ito yung remote niya mga ka-throttle. Binilang ko na siya ng extender, range extender. So lalagay natin. So ganyan lang ang mangyayari dyan. Ayan. Siyempre kailangan ng cellphone para makita natin. Since yung cellphone ko type C, meron ding type C na cord dito. So yun, lalagay lang natin. Oh shit. Sorry. So ayan, kukonect nyo lang siya sa remote control. Ayan. So yun lang yung laman ng box natin mga ka-throttle. Yun na yung laman ng Fly More Combo. So kapag standard kasi binili nyo, isang battery lang, and then walang battery charger, which is yung battery na ito mga ka-throttle, tatlo na kapag Fly More Combo. Kapag binili mo ng standard, isa lang, napakamahal kasi ng battery na ito.
Isang piraso lang nagkakahalaga ng 3,000. Yes, ganyan lang kali 3,000 yan. So balik na natin. So habang pinapasok ko ito mga ka-throttle, huwag nyo kalimutang mag-comment, like, and subscribe dito sa channel natin. So road to 100,000 na tayo. Tulungan nyo ako makapag 100,000 mga ka-throttle. So open na natin. Yung mali kasi ng iba kaya nagpa-fly away yung drone nila, pinapalipad nila nang hindi nakakalibrate. So dapat kasi calibrate muna bago paliparin. So fold muna ulit natin para calibrate. So ano yung calibrate? Papakita ko sa inyo kung paano. So bali open nyo lang yung location ng cellphone nyo, and then may sarili rin siyang application, DJI. Ayan, so open mo yung remote control. Ayan, nakita nyo, tumunog siya, tapos umilaw to. So para makonect, open din natin tong drone. Ito lang, press mo lang 2 beses. Ayan, so naka-open na siya. Calibrate lang natin mga ka-throttle para hindi mag-fly away. Ayan, connected na siya. Kung makikita nyo mga ka-throttle, ayan, and gumagana na yung camera niya. Tutok natin sa atin. So ayan, may kita mo dito sa screen. So calibrate muna natin para safety lang. The home point has been updated. Please check it on the map. So calibrate, rotate daw muna natin. Ayan, okay na, calibration success na. So may isa pang calibration dito mga ka-throttle. So ayan, nakikita nyo naman, napakaliit lang niya. So doon natin tutok yung camera. So ayan, nakikita nyo ba mga ka-throttle? Napakaganda ng drone na to, napakalinaw ng camera. Settings niya mga ka-throttle, meron siyang 2K and then 60 FPS. So ang gagamitin ko 1080p lang para hindi masyadong mabigat sa memory card natin. So ayan, try natin mag video. And yung height niya 11 meters pa lang, and then yung distance niya 9.6 meters. So medyo mataas na siya pero mababa pa yan. Ayan, taasan pa natin. So 20 meters na yung height niya. Sports mode lang natin kasi baka medyo lumakas yung hangin, 'di ba? So itong drone pala na ito mga ka-throttle, bawat battery kaya magtagal ng 30 minutes isang battery. So ayan, ganyan yung kuha niya. Sa 30 meters yan mga ka-throttle. Medyo hindi ko na siya makita. Andun pala siya. And medyo malayo na siya sa atin. Pero 36 meters, 71 meters pa lang yung distance. Medyo nakakatakot lang gamitin pero safe naman to. So para sa mga nagbayad tayong 27,000. So pwede natin siyang return home. Kapag kunyari kinakabahan ka na, eto mayroon siyang return home. So pindutin mo lang yan, kusang babalik na siya. So ayan, wala ka na ibang pipindutin. Ayan, so tingnan natin mga ka-throttle. So medyo hindi ko na siya nakikita pero bumabalik na. So ayan guys, lumalapit na ulit siya sa atin.
Yan, nasa taas na natin. Kusa siyang magla-landing kapag na-return home mo. So yan mga ka-throttle, pauwi na ako. Pahirapan naman mag-edit ng vlog na to. Tatlo kasi yung gamit natin, cellphone, camera ng cellphone, camera ng drone, tsaka yung camera ng GoPro natin. So ang hirap naman gamit niyan. So U-turn tayo dito mga ka-throttle dahil pauwi na tayo. So sasabihin ko lang sa inyo anong review ko doon. Guys, para sa akin, etong nakarang update niya kasi, so medyo sensitive talaga. For the safety of drone din naman yon. So nakikita nyo, merong sensor na yung propeller daw may error. So medyo hindi ko kasi iningat yung propeller nun mga ka-throttle. So papalitan ko na lang, 4 na set naman yon. So papalitan ko na lang yung isa doon. Pero okay naman siya guys, safe naman siya. Kumbaga parang minor, ano lang naman, kumbaga parang minor injury lang naman. Kasi nasagi ko kasi sa gilid namin yun, hindi pa ako marunong. So guys, ang masasabi ko dito sa drone na to, napakaganda niya. Though ang presyo talaga nito nasa 24,000 to, yun nga, max na yung sa akin mga ka-throttle, medyo mahal yung pinagbilang ko. Kasi nga, nung time na yun, nagkakaubusan. So siguro, hindi talaga siya SRP. Hindi ko alam basta maliit na diferensya lang naman. So guys, susubukan kong hanapin yung resibo kasi hindi ko na makita. Pero guys, sinasabi ko sa inyo, ang price range niyang Flymore combo, 24,000 to 28,000 nga. So kung standard bibili nyo, wag na lang kayo bumili mga throttle. Alam nyo kung bakit? Mabibitin lang kayo. Lalo kung traveler kayo guys. So kung traveler kayo, mahilig kayo mag video, isa lang yung battery nyo, hindi uubra yan mga throttle. Wala pa kayong battery charger, so dun mismo kayo mag-charge sa battery. So kung ako sa inyo mga throttle, konti na lang dadagdag nyo, Flymore combo na bilhin nyo. So biruin mo, isang battery pag bumili ka, pag nabitin kasi isang battery tas bumili ka pa sa Lazada or wherever, so another 3,000, isang battery lang yan mga ka-throttle. So wala ka pang propeller guard, hindi mo pa siya mapapalipad sa loob ng bahay nyo. So I advise na bilhin nyo yung Flymore combo na. Guys, sabihin ko sa inyo, kung wala kayong planong bumili nito, huwag kayo sumali sa group ng mga drone club, mababaliw lang kayo. Kagaya ko guys, noong time na yun wala pa akong pera pambili, napapaliw ako kung paano makakabili ng drone na to. So araw-araw tingin sa ano, pag may mga nagpo-post na mga shot nila, so sobrang hirap mga ka-throttle, yung temptation na dyan. So ginawa ko talaga ang lahat para mabili tong drone na to. So medyo ngayon lang naman din ako kumita halos nung lumipat ako sa company ko. Yun nga, medyo malaki magpasahod. And then yung YouTube, medyo sunerte din tayo ng mga nakaraang buwan, which is hindi na ngayon kasi yung pandemic. Diba medyo yung mga nagpapa-advertisement hindi na ano, kaya maliit na lang yung kinikita ng mga vlogger ngayon, ngayong pandemic. So ayun mga ka-throttle, ayun yung ano, Mavic Mini yan, Mavic Mini. Meron dyan mga Mavic Pro, Mavic Air. So medyo mahal kasi yung pinaka-latest ngayon ng DJI, yung Mavic 2 Pro eh. So yun yung pinaka-kuya na itong ano, na itong DJI Mavic Mini. So yun lang mga ka-throttle, pauwi na rin naman ako. Sana nag-enjoy kayo sa video natin eh. Ako nag-enjoy ako kasi nalaro ko siya. Sa akin kasi guys, hindi lang siya for aerial photography yung mangyayari, not just because I am vlogger. So
So kaya bumili ako niyan. So it is also because masarap siya maging hobby mga ka-throttle. Syempre nung bata tayo, sino ba naman ayaw ng mga bagay na lumilipad, mga aeroplano, di ba? So kaya binili ko na rin katuwaan. Yun yung mga bagay na hindi ko nabili nung bata pa ako, di ba? So kaya binibili ko ngayon. Yung medyo maganda-ganda na yung kita natin. So yung iba guys, natatawa sila kasi ang konti doon ng viewership ko. So hindi ko naman kailangan ng viewership. Okay na yung konti nanonood sa akin, at least totoo, di ba? So yun lang naman, hindi naman ako gahaman sa view. Enjoy lang, di ba? At least masaya ka sa ginagawa mo, tuloy lang. So eto naman, nagpapaalam naman ako, nakilang beses na magpaalam. Hanggang sa muli mga ka-throttle, maraming salamat sa pagsuporta sa ating channel. Don't forget to comment, like, and subscribe, di ba? So sa mga hindi nakakaintindi sa atin guys, walang sapilitan manood. So maraming salamat. This is Ed Ride safe always.